Pasakay ng monster mo. Eto na yung monster ko, Boy Tapang. Dahil monster ka, monster siya, monster tayong lahat. Iniimbitahan kita dito sa BG House at sumakay ka sa monster ko, Boy Tapang. Ah! So, welcome back sa bago na namang episode dito sa Ports TV, mga kaluman. Ako nga pala si Ports at isa ako sa mga sumusubaybay dito sa buhay ni Boy Tapang dahil napaka-intense ng mga pangyayari. So, abangan nyo parati ang videos dito sa Ports TV. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at i-hit nyo yung notification bell para maging updated sa mga videos. So ngayon mga kalumad, mag-video reaction lang tayo dito sa in-upload ni Von dahil nga niyaya niya si Boy Tapang na magpunta dun sa Billionaires Gang o Billionaires House. Gustong-gusto nilang makita at makasama si Boy Tapang. So eto, huwag na natin patagalin, panoorin natin. Pasakay ng monster mo. Eto na yung monster ko, Boy Tapang. Dahil monster ka, monster siya, monster tayong lahat. Iniimbitahan kita dito sa BG House at sumakay ka sa monster ko, Boy Tapang. Ah! Gusto ko lang pala magpasalamat. So ayun nga no, yun yung naging intro niya. So ibig sabihin, gustong-gusto niyang makasama etong si Boy Tapang at pati na yung buong team ni Boy Tapang. Sa mga hindi pa pala nakakilala kay Von, si Von ay isa sa mga malalaking vloggers dito sa Pilipinas. So ayun, tuloy natin. Kay Boy Tapang, pare. Dahil syempre, malaki yung panalo ko, boy. Kahapon na laban ni Boy Tapang. Ayun, pare, pumusta ako ng 100,000 kay Jonah na panalunan ko kay Boy Tapang. Boy Tapang, maraming salamat. So, 100,000 ang pinista ni Von, ano? Take note guys, ito si Von, isa sa mga kaibigan ng Brusco Brothers. So ibig sabihin, close sila nila Russell. Pero napakinggan nga natin na pumusta siya kay Boy Tapang. At ang laki ng pasasalamat niya dahil malaki yung napanalunan ni Von. So ayan. Maraming salamat dahil nanalo ako sa'yo. Yan! Alam mo pare, gusto ko lang i-take yung chance na to para lubos na magpasalamat kay Boy Tapang, pare. Maraming salamat sa'yo kasi alam mo naman, boy, hindi ko nasasabihin sa'yo kung magkano yung pusta ko, pero ang laki na panalunan ko sa'yo. Men, alam niyo na yan kung paano kayo makakapusta. Nakapin sa comment section yung Sabong International link natin, register at pumusta. As easy as that. Easy money sa Sabong International, alam niyo na yan. At Boy Tapang. So ayun nga, sa mga gustong pumalpak din, pumusta para sa mga next na laban ni Boy Tapang. So magpunta lang kayo doon at mag-register. Tapang, alin nga, Boy, papakita ko sa'yo ah. Boy, napanood nyo naman, di ba? Nasabi ni Boy Tapang, kapag nanalo ako, Bon, Pasakay ng monster ako mo. ng monster rap mo. Sabi, pare. Nakikita mo ba, papakarwash ko yan bukas. Kasi dumi, pare, tingnan mo na. Itong monster rap ko, pre, nangangain din to parang ikaw. Kasi nang mumukbang yan eh. Yung minumukbang nito, mga hams, mga bato. Kasi man, kita mo yung gulong. Tsaka pare, kasi lakas mo to, Boy Tapang. Sabi kasi ni Boy Tapang, pare, na kapag nanalo nga siya, sasakay siya dito. So ngayon, buddy, gusto ko itang imbitahan. Dahil sabi niya sa akin, pre, hindi pa siya nakakasakay nga ng mga ganitong sasakyan. Dahil dun sa probinsya, si Boy Tapang, kalabaw lang yung nasasakyan nila. At ako, Ben, gusto ko ma-experience yun. Naging totoo lang si Boy Tapang sa kay Von, ano? So, sinabi niya hindi pa siya nakakasakay ng mga gantong sasakyan. At sinabi niya pa, nakalabaw lang yung nasasakyan niya. So, ibig sabihin, napaka-humble talaga ni Boy Tapang. So ngayon, habang nandito ka pa sa Maynila at pare nakausap ko si Boy Tapang, nag-message ako kay Boy Tapang, boy. Ang sabi ko ito, nag-message siya sa akin, WhatsApp. So, kinongrats ko siya. Sabi ko, congrats bro. Tinanong ko siya ngayon lang, pare, bro, kailan uwi mo ng Cebu? Kasi pare, syempre, tapos na yung trabaho niya dito eh. Nanalo na siya sa boxing. Sabi niya, bro, what's up? Kamusta ka? Matagal pa bro. Next month pa, pasakay ng monster mo. Sabi niya, pare. So, ngayon nandito ako para imbitahan ka dito sa Billionaire Gang House. Dito tayo sa monster truck ko, Boy Tapang. Tapos dito tayo mag-vlog. Sabi mo kasi gusto mo mag-vlog dito. So, ako gusto ko rin eh, na makasakay sa kalabaw. Subukan mo na ba sumakay sa kalabaw? Hindi pa naman. Hindi pa, di ba? Ayoko. So, makikita natin dito, no, na kahit na first time pa lang silang nag-meet nito ni Bon. Take note, eto si Bon, malaking vlogger. Tapos, ito si Boy Tapang nga, galing pang probinsyano. Pero, alam mo yun, hindi alintana yung pagiging magkaibigan nila. Parang matagal na silang magkasama.
o nagkasama. So, ayun. So, take note nyo yun, guys. Ito, tuloy natin. Gusto mo subukan yung boy tapang, kaya pag pumunta ako sa probinsya nyo, pasakay mo rin ako ng kalabaw. Boy, bukas, pag pumunta na dito So, pagka pumunta si Von dun sa Cebu, sa Alcoy, alam naman natin, maraming kalabaw dun. So, gusto niya rin sumakay ng kalabaw. Yun ang monster ng probinsya. Okay, tuloy uli natin. si Boy Tapang, magpapalitsyon tayo dito. O baka yan ang gusto ko eh! Ano daw, ano daw? Pagkakataon na labas. Pag pumunta na dito si Boy Tapang, magpapalitsyon tayo dito. O baka yan ang gusto ko eh! Boy, Pag binigyan ka ng pagkakataon na labanan si Boy Tapang, Well, papayag ka. kailangan natin ng training dyan. Kaya nga pag pumunta siya dito, gusto ko magkaroon kami ng friendly sparring din at the same time. Para at least, di ba, maramdaman ko yung pressure na ramdaman ni Russell sa kanya. Feeling ko kasi sa totoo lang, kapag ako nag-training ng boxing, para I can give him a better fight than kay Russell eh. Parang gano'n yung naramdaman ko kasi si Russell medyo naubos talaga yung stamina niya at kulang talaga sa ensayo, man, at sa cardio. Yun talaga. Nawalan ng bilib kay Russell, no? On his striking, pero kailangan talaga yung stamina eh, yung resistensya kailangan. Boy Tapang, pag dumating ka na dito, Boy Tapang, dito natin i-set up yung pagkain, yung lechon. Yan. Itutuloy na rin kita, Boy Tapang. Malamang mumukbangin ni Boy Tapang yan. Alam mo naman, lahat ng mga tao dito gusto kong makita. Hoy, kayo dito! Gusto mo makita si Boy Tapang? Ay pare, gusto pala Kababayan pakilala ko yan eh. Kababayan mo ba? Ay, oo nga pare. pare. Yung bago nating editor po dito sa Billionaire Gang, gusto ko ipakilala sa inyo si Argon. Yan oh, grabe. Yun, oh, what's up? Buddy, 15 anyos lang yan. Ipakilala mo ang sarili mo. Ako nga pala si Argon Acosta galing sa Cebu. Ako Oh, ang yun. nagpapatunay nating isang paso. Yes sir! Yeah, buddy! Talaga! So, may kababayan din pala si Boy Tapang dito sa team ni Von, ano? Taga Cebu din. Magandang match up to. So, tingin ko, pag mag-meet sila, magiging magaan. Kumbaga, yung meet up nila. So, okay, tuloy natin. Nothing is impossible. 15 anyos yan. Bumiyahe dito sa Manila. Parang si Boy Tapang lang taga Cebu, di ba? Siya na yung nag-handle ng Billionaire Gang channel natin. Siya yung nag-edit kung makikita niyo naman yan. Ikaw, gusto mo makita si Boy Tapang? Siyempre naman, pag pumunta dito si Boy Tapang, hahamunin kita ng mukbang. Oh, sabi ko sa'yo, Boy Tapang, gusto ko makita ng mga tao dito. Tapos, dito, Boy Tapang, dito tayo pwede. Marami namang space dito, pare. Bibili ako ng mouth guard, ng headgear. Training na tayo dito, pare. Tsaka bro, pag pumunta kayo dito, sisiguraduhin kong hindi kayo uuwi nang hindi kayo lasing. Wow. Hindi lang busog, lasing pa. Kasi boy, syempre celebration yan eh. So, ayun, ano? Hindi lang daw busog, kundi lasing pa. So, ibig sabihin talagang party to. Magandang pagyayaya nito ni Von kay Boy Tapang. Talagang welcome na welcome si Boy Tapang sa team niya. Celebrate. Meron ka rin tutulugan dito, pare. Tara pakita. Oh. Marami kang tutulugan dito dahil dito Patutulugin pa. So, napaka-hospitable nito ni Von. si Erwin. Tapos dito si Zart. Si Zart. Wala dito ngayon, pare. So dito yung mga ka-team mo. si Zart wala dito. Dito sila Coach Buddy. Tapos ikaw. Boy! Malamit yung boy! Malamit yung boy! Yan! Dito naman ang master's bedroom. Boy Tapang, ako lang ang mag-isa dito kasi wala yung girlfriend ko nasa Tanay pare. Dito ang master's bedroom, ito yung kwarto ko kung saan ikaw matutulog. Yan! Tabi tayo, Boy Tapang! Bubugan kayong dalawa! Okay, so ganito may ugali pa rin talaga tayong Pilipino na kapag ka may bisita ka, yung master's bedroom mo o yung higaan mo sa kanya, kumbaga siya yung patutulugin mo dun. So nasa kanya pa rin yung ugaling Pilipino. Magaling. So tuloy natin. Gusto na mag-overnight dito, all safe na naman. Pero yun lang, gusto ko lang sabihin sa'yo kila Boy Tapang at syempre sa mga ka-team mo na welcome kayo dito, bro. Sabi ko sa'yo, Boy Tapang lahat kami dito gusto ko makita. Kaya kung ako sa'yo, i-schedule na natin yan. Kausapin mo ko. Akala ko pre kaya pumasok dito, titignan mo ako, nakasubscribe ako sa'yo. Ay, hindi. Wala. Alam ko naman nakasubscribe ka na. Si Boy Tapang, pag Boy Tapang, ikaw hindi ka nakasubscribe sa akin, babawiin ko yung Billionaire Gang jersey ko. Tagot ka sa akin. Boy Tapang, alam mo na yan, man. Message mo lang ako. Alam naman natin na yung laban
nag-meet sila at binigyan ni Von si Boy Tapang ng Billionaires Gang na jersey. So ayun, babawiin nga pag hindi nakasubscribe si Boy Tapang. Okay. Sabihan mo kami kung gusto mo nang pumunta dito kasi Yan. anytime. Pare. Welcome ka dito, Yes, pare. sir. Yan. Yo! Sabi niya Guys, alam ko gusto nyo makita to. Boy Tapang, ex-billionaire gang. Kasi syempre, Boy, as the new member. Ito yun ano eh. Boy Tapang, ex-Huni, ex-Yang, a mukbang. Buddy, since 1 month ka pa naman dito sa Manila, tulitin natin yan. Mag-enjoy tayo habang nandito ka pa sa Manila. At yan man, magkita na tayo soon. Message mo na ako, Boy Tapang. Magkita-kita tayo. Like, comment, share, subscribe. See you bukas sa panibago natin vlog. Peace out. I'm out. Okay. So, ayun nga, no? Napanood natin yung vlog niya. Maganda. Isa sa mga lesson na nakuha natin dito, kahit na first time pa lang kayong magkita, yung ugaling Pilipino is andun pa rin. Talagang iaalay mo yung kung anong meron ka. Lalo na bisita si Boy Tapang, galing pang probinsya. So, andun pa rin yung ugaling Pilipino na yun dapat ang nire-restore natin bilang mga Pilipino. So, ayun guys, abangan natin yung pagkikita nila. I-update ko kayo parati kung sakali may i-upload na naman na panibago si Von or kaya si ang team Boy Tapang. So, ayun nga guys. Hanggang dito na lang yung vlog natin. So, next time uli. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pindutin nyo na yung subscribe button at notification bell para updated kayo sa lahat ng videos. Thank you guys. Peace out.